magandang gabi po sa inyong lahat. Tara, kwentuhan muna tayo. Mega mega shoutout po sa mga nanonood dyan. Kung napadaan ka dito sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Nagpapasalamat lang ako ng maraming sa inyo. Kasi dumating na yung bagay na hinihintay ko dito sa YouTube channel ko. At okay na lahat. At wala na akong iintindihin sa pagdating hanggang tumataas yung subscribe. Kung minsan hindi na ako nakaka-upload dito sa YouTube channel ko, nandun na lagi sa Facebook page ko na ginawa. Meron palang nagtanong dito yung nagpapagamot pala. About sa nagpapagamot. Ba sinabi ko na nga po sa inyo yan, na ulit-ulit. Pag marami na pong pasyente at galing na po kayo sa iba-ibang manggagamot, hindi ko na po kayo tatanggapin ng online. Kasi nga po, napasukan na po ang yung spirit na iba-ibang elements. Kaya hindi po yung masasarado basta-basta sa online. Mas maganda ho yung actual siyang gagamutin. Mas maganda ho yun. Kasi nalalaman pang lahat kung sino po umaatake sa kanila. Yun lang po yun. Pero nagpapasalamat muna po ako sa taga Toronto, Canada. Mega mega shoutout po dyan na si Ate Christina Malong. At ganun din po sa Saudi, si Ate Sarbantas. Mega mega shoutout din po dyan. At ganun din sa Alaska, si Christian. Mega mega shoutout din. Sa New York naman, to Alaska, ay si Jason Africano. Mega mega shoutout dyan. At si Sir Edward, sa Amerika din po ito eh. So, may lugar din po sa iba-ibang bansa. Mega mega shoutout din dyan. Si Sir Eduardo Adams. At ganun din po kay Sir Katikbak. Nasa Amerika din po to. Kay Sir Raul at kay Apochona sa Amerika din po. Mega mega shoutout. At marami po nagsusuporta sa akin sa panonood sa ibang bansa. At ganoon din po sa Bulacan, Pampanga, Cavite, Tugigaraw, Nueva Ecija, Maynila. Mega mega shoutout po sa lahat ng nanonood sa akin. At nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Kila Kenneth, mega mega shoutout. Mortel, Aliling Ignacio family, mega mega shoutout po. At saka kay Antonio Benigno, mega mega shoutout din. Magandang gabi po po, Andy. God bless all po. God bless all din po. At sa taga San Ramon, mega mega shoutout din dyan. Maraming salamat po dyan. Kila Richard, mega mega shoutout. Marami pang iba. Nagpapasalamat po talaga ako. At dumating na yung Google AdSense ko. Alam po ng mga YouTuber yun pag dumating ng Google AdSense nyo. Alam po yun at pinakamahalaga po yun sa YouTube. At maraming salamat sa Panginoon Kristo. Salamat sa nagbigay ng Wi-Fi. Salamat din sa Google AdSense. Una sa Diyos. Pangalawa, salamat din dun sa bank account. Kita nyo po yan ha. Hindi ako. Kita nyo ganun kabait ang Panginoon Kristo. Salamat po yun. Salamat po sa nagbigay ng nagdonasyon po nyo. Na nagpakabit ng Wi-Fi. At yung yung nagpa savings account. 2,000 din po yun. Dati sandal lang yung savings account na kabayan eh. Ngayon 2K na po. Salamat din sa kanya nagbigay.
At salamat din dumating na yung Google AdSense ko. Kaya masayang-masaya po ako. At lubos ako nagpapasalamat sa lahat na nagtumatangkilik at nagsusuporta sa paggagamot. Para lang po ito sa iba ha. Ano lang po ito. Kunti lang itong sasabihin ko sa inyo. Kung talagang gusto nyong gumaling, minsan sinabi ko na to sa kahapon sa Facebook page ko eh. Pag naghihingiling water po ako, kailangan obligasyon po talaga tayong dumaan sa panalangin. Hindi naman po basta tatalab yung healing water na tubig kung hindi ito pinagdadasalan o pinapanalanginan. Alalahanin nyo naman si Jesus na yung ng alak, liban na nalangin siya sa kanyang ama, ganun din po ang ginagawa ng mga manggagamot. Kasi yun po ang tinuro sa akin ng Diyos. Kung hindi po kayong mananalangin, wow, Candy, God bless you. God bless din po. Taga Hong Kong, si Judith Vegas pala, mega shoutout po sa buong pamilya nyo. At ingat po kayo sa taga Hong Kong. At sa mga OFW, mega shoutout po sa Hong Kong. At ganun din po sa iba-ibang bansa. Ingat po kayo dyan at pagpalain na po kayo ng Panginoon Kristo at malayo kayo lahat sa panganib at disgrasya. Naway manatili ang kapayapaan ng puso at isipan. Yun po yun. Kamukha niyo po pala ang anak ninyo. Hindi ko po siya anak. Ano siya ng pamangkin ko. Pamangkin ko ng asawa ko. Apo na siya. Nakipicture lang. Yung anak ko po, 2 lang. Yung nakikita minsan sa video. Pag po ako sa Facebook page. Nakisingit. Si Clyde po siya. Hindi ko po siya anak. Tatay niyan po nasa Amerika. Yun lang. Sinasabi ko lang sa inyo totoo. Kaya minsan hinihikayat ko yung mga nanonood sa akin sa 3,700 subscriber ko. Pag gusto niyo po manood ng healing water, kung meron po talaga kayong masamang pakiramdam nyo, binibigyan ko na kayo ng tip dito. Ito para sabihin ko rin. Pag masama pakiramdam nyo at hindi talaga tumatalab yung gamot, pero wala naman talaga kayong sapi o talagang physical nyo ng sakit, alam nyo naman po yung panahon niyan dahil sa sobrang pagod, pwede nyo pong gamitin yung tubig na yun, inumin, yung pampaligo. Pero kung masama pa rin po, kailangan nyo maghanap ng dahon na guyabano o bayabas para po ilaga ito ng 3 tabong tubig at buhusan ng 1 basong tubig na may gasal. Tapos isob nyo po yung sarili nyo para po lumabas yung mga bakterya sa loob ng katawan natin. Kung kaya nyo po maghanap ng 14 guyabano, 14 bayabas, 3 pirasong mangga, dahon na, hindi mangga ha, dahon po. Tapos, kung meron kayong makita, kung yun po, pwede na po yun. Pero kung may makita po kayong mitla po yung banaba, alisin nyo na po yung dahon ng mangga. Pwede pong 14 guyabano, 14 bayabas na dahon, tapos yung banaba po, yung banaba po yung pwede pong 14 piraso. 3 tabo po at 1 basong tubig na may dasal. Pwede nyo pong isub yun. Minsan naliligo ako ng mga halamang gamot. Kahit ako yung naggagamot. Kasi po, may mga sakit. Minsan, lalo pag malala ang pasyente na nasasagap ng mga masasamang espiritu, naiiwan at nadidikit sa mga katawan ng manggagamot. Kaya hindi nila alam kung bakit hindi ako basta-basta tumatanda at nagkakaroon ng naliligo rin po ako ng mga halamang gamot na ginagamit ko din yung tubig na kung ano man dinadasal ko sa inyo. Kahit yung sarili kong tubig na dinadasal sa inyo, iniinom ko rin yan pagkatapos ko maggamot. Kung anong panalangin ko dyan sa healing water ko dyan sa Facebook page ko, Natatakal Bularyo, ganun din pong ginagawa ko, iniinom ko din yan. At hindi ko naman po yan pinag-aralan. Alam niyo po yan na hindi naman ako nakapag-aral. Kailangan lang po na matinding paniniwala at pananampalataya. Wala naman pong mawawala. At yung nakita nyo pong in-upload kong Facebook page ko kanina na saglit lang po, siguro 5 minutes lang yon. Yung bata pong yon ay namatay na po yon. As in, napatay na po talaga siya. At inilibing na po siya. Ngayon, yung lola ng batang yon,
Alam niyo po yung nag-trending ng video sa akin na gusto kong kausapin ng GMA7 na nagpakilala siya, ewan ko ba. At saka ng Rated K. Yung lola po yun po ang lola nila. Yung batang yon at yung apo niya lalaki, yun ay apo niya na rin siyempre, anak ng asawa ng apo niya. Namatay yun ng 2021 na ngayon 2020. 2020 namatay yung batang yon. Nalaglag yun ng 6 na buwan. Hindi matatapos ang 2020 na ito ay mabubuntis ka ulit. Totoo nga. Kaya 4 months pa lang yung batang yon. Kasi pito-pito yung pinanganak. Pero nagtataka yung doktor, mabilis siya umalsa. Kaya lang yun nandito kanina, kasi nausog lang yon. Pero sabi ko, napakalakas ng spirit niya, hindi kaya siyang usugin. Meron lang siyang konting lamig sa likuran, kaya siya nagkakaroon ng konting sipon at inaayos ko lang. Isipin mo yun yun talaga ipatay na, nalaglag na, buong bata na yung 6 months na. At binigyan pa ng Diyos yun. Naawa kasi ako doon sa lola niya kasi maraming binigay na halaman dito. Nalungkot ang aking puso. Ni-request ko sa aking ama yun na pagbigyan sila bilang alipin at instrumento. Yun ay pinagbigyan ng Diyos. Pwede. Sana pinakinggan kami ng Diyos pero nangyari talaga. Binigyan siya na anak at hindi ko naman sila kilala. At taga Mexico yung babaeng yun. Yun ang binigay sa kanila. Yung pang batang yun ay si Amber. Dahil yung namatay din yung anak nila, lalaki din. Dahil yun ay na-ultrasound na 6 months natural. Makikita na kung bata ay lalaki. At nalaglag yun. 7 months sana mamamatay ulit siya. Kaso, bago siya dinala sa hospital, ay nabasbasan pa ng Diyos yun. 2 weeks bago nangyari, malalaglag yung bata ng 7 months kasi natagtag yung nanay niya sa motor. Pero nagtaka yung doktor, hindi bumitaw ang bata at kakaiba. Yun ang sinasabing himala. Maraming beses na yan nangyari sa akin dati dito. Yung patay bumuhay. Siguro isang edad na 40 plus, talaga namatay na siya. Galing pa nga siya sa mga born again Basta yung ganun, nagpipray-pray sila. Pinatawag ako. At sabi ko, paano naman gagamutin yan Kita nyo na po yung kuko niya, violet. At nakita ko lang kanilang pamilya at umiiyak. Ako naman, siyempre nalungkot ang puso ko. Bigla na lang siya nabuhay. At sinabi niya, galing daw siya sa ilalim ng lupa. Tapos meron din ditong batang namatay. Dati yung unang punta ko sa SCOMO na hindi pa ako talaga nagbibideo. Namatay sa sarap ng nanay tatay niya at buhat-buhat siya. Akala ko nakita ko yung liwanag na anghel na susunduin na siya. Yung pala, babasbasan siya ng Diyos para buhayin pa. Pero sinabi ko, hindi siya abuti ng 1 taon. Mayroon pa kayong panahon para ipasyal nyo yung mga anak nyo. Kasi umabot na siya ng 115 manggagamot. Buhay pa si Altor Solon yun. At hindi ko pa siya kilala. At buhay pa yung idol niya. Kasi siya ang mismo nagsabi sa akin. At hindi naman ako nag-YouTube yun. Binuhay ng Diyos yun. Maraming ginawang himala ng pong Nazareno dito. Minsan, masarap sa puso makatulong. Pero minsan, yung iba hindi na na-appreciate yung mga ginagawa ng mga manggagamot. Lahat naman kasi ng mga manggagamot ay pantay-pantay lang ang paningin ng Panginoon Kristo. Walang VIP. Kahit ako, pinili at tinakda niya ako, hindi rin ako VIP sa kanya. Pwede rin niya bawiin lahat ng bagay sa akin. Yun lang po yun. Christian, King of the Heaven, mega shoutout. At Ili, mega shoutout din sa Tugigraw. Mapagpalang gabi po Kuya Andy at sa lahat po nanonood. Good evening po sa lahat. Lisha Porte, Laponte, mega shoutout po. Balik tayo sa pinag-usapan natin na sa healing water. Kailangan po talaga tayo dadaan sa doon sa panalangin. Katulad yung kahapon, may tumawag sa akin. Nakapikit daw ang kanyang mga mata habang tinatapat daw ang tubig nito at dinidilat daw ng demonyo. At yung tubig daw parang ayaw ipainom sa kanya. Sagot ko, manatili at alisin mo ang galit sa iyong puso kasi hindi naman tatalabo yung yung panalangin kung ang iyong isip at puso ay meron ka pang hinanakit at galit. Ano bang mangyayari sa galit at hinanakit sa buhay natin? Di ba wala? Ano bang mangyayari doon? Tayo lang naman ang sisira sa katawan ng Diyos.
Hayaan mo yung mga nagagalit. Hayaan mo sila magsalita ng masama. Yun ang kaligayahan nila. Isipin mo na lang, hindi mo rin alam kung anong problemang nangyayari sa buhay nila. Isipin mo na lang kung bakit sila nagsasalita ng masama sa kanilang kapwa. Isipin mo na lang bakit sila nagkakaganon. Ang importante naman kasi, kailangan marunong tayo magpatawad. Kasi kung yung mga naiinggit at nagagalit, kaligayahan na nila yan. Basta't huwag ka lang sasaktan, pabayaan mo sila magsalita na masama, ganyan-ganyan. Ako hindi ko na pinagpapansin niya. Kasi, ano naman mapapala ko sa kanila at ano naman mapapala nila sa akin. Kahit anong gawin pa nilang hindi sila nagiging masaya pag ang tao ay nagiging umaangat ng konti. Hayaan mo sila. Kasi minsan, naiinggit lang sila sa kapwa. Pangalawa, yung mga ginagawa nila sa atin, alam ng Diyos yan. May kasalanan din sila sa Panginoon Kristo. Sa akin, hindi ko iniintindihan. Jubilin Ventura. Hi, good evening. Mega shoutout po. Balik tayo doon sa pinag-usapan natin sa sa sob po. Pag masakit po lalamunan nyo, may technique pa yon. Alam nyo po yung Sepertina. Sa capsule po may nabibili po yun sa Mercury. Meron din po nabibili sa mga butika po yun. Pero kung meron po kayong Sepertina, inumin nyo po lang yun ng 2 dahon. Kada isang araw, araw-araw lang kayong minom nyo. Ding umaga o kaya bago matulog. O kaya wala pa laman yung tiyan nyo, tapos gamitin yung tubig. Pero huwag nyo na kung kakayanin nyo, 2 dahon, ilagay nyo dito sa baso, busan nyo na mainit na tubig. Kaso ang lasa, ay wala, mapait yun, parang mapakla, parang apdo. Pantanggal at linis po yun sa mga bakterya. Tapos magsusob ka pa, ay sigurado, healthy na healthy po ang katawan nyo. Kaya hindi po ako basta-basta nagkakasakit sa ganyan, kasi ginagawa ko po yan. Minsan sinusuob ko sa sarili ko. Kahit may protection akong mga bato sa katawan ko, nagsusuob pa rin po ako. Tapos kahit yung tubig kong pinagdarasal sa inyo, ginagamit ko rin po yan minsan. Yung tubig dyan sa bahay, dito sa amin, dinadasalan ko po yan. Para sa aking pamilya at para sa akin. Kaya ganun po. Importante po yan sa panalangin. Kaya po, kung nagtataka yung iba, nagtatanong sa akin, tumatawag, bakit hindi niya daw mainom yung tubig? Kasi meron kang hinanakit at galit. Inatake ka ng kalaban mo na si Satanas. Ayaw niya painumin ang tubig nito dahil mabigat ito sa katawan at malulunod siya. Kasi kung puro na lang, tapos yung isa na meron naman pong tumatawag sa akin, nagme-message. Minsan gusto kong tumawa. Pero okay lang yan dahil naunawaan ko naman kasi dati makulit rin naman ako sa Kitandang Ermitanyo. Iisipin nyo po, pag lagi daw titingnan mo lang ang kamay mo, umihumaba lang ng konti, iniisip na kinukulam na siya. Tinatanong ko kung ano ba nararamdaman niya. Wala naman. Huwag niyo pong laging iniisip na kinukulam kayo kasi kayo rin po nagpapapasok ng masamang espiritu sa katawan ng Diyos. Habang umiinom kayo ng tubig at nananalangin kayo, dapat ang isipin nyo, kapayapaan at liwanag nawa ang maghari sa tubig na ito. At ganoon din sa aking pamilya. Hindi po yung iniisip nyo puro negatibo, kahit hindi naman po yung totoo. Kasi, pag na-stress po kayo, diyan po, papasok si Satanas. Isipin nyo po yung ginamot ko kahapon sa Facebook page, yung daliri ng bata. Marami na pong binigay yung pasyente yun. Isipin nyo po yung anak, yung batang babae. Pwede ko rin po i-post siya sa Facebook page yung message niya, kaso Kapampangan. Kayo na lang po makaintindi. Anong sabi ng tatay? Wala silang pera. Sumuka po yun ng kulay itim, nakala mo kumain ng dinuguan, at sumuka po yun ng parang putik. Hindi ako mapaniwala. Pinasukan ng Diyos yun lahat bago siya umalis dito. Gumamit ako ng medium, yung nanay niya. Pinalinis ko. Anong sabi ng lola niya nung nagpagamot kahapon? Pagka uwi ay kinabukasan ay naglaro na yung bata. Natural lang hina yung bata, inilabas lahat. Nag-message yung tatay ng gabi.
Pagka-uwi daw nila, natulog lang yung anak, pero kumain daw at hindi na daw sumuka. Kinabukasan, naglaro na. Hindi pinahintulutan lang ng Diyos na maglaro ulit to sa bakanting lote. Yung sa may bundok, dito sa may San Ramon. Isipin niyo naman po yung ginamot ng Diyos kahapon, na nilagay ko na sa Facebook page. Isipin mo yung sandaliri niya, hindi ko mailiko ng ganon. Halos kahit anong kala mo, pero hindi niya po yung nilalabanan. Naka-steady lang talaga, hindi ko maitulak. Nilalamig siya, pero paglabas po sa bahay, saglit lang. Minsan, kaya ko lang pinapatagalan po yung paggagano sa video, kasi gusto ko makita nyo kung anong ginagawa ng aking ama. Kasi kung gusto kong tapusin agad yung nasa loob ng katawan ng tao, madali ko lang yung gawin. Pero walang content, hindi tayo masaya. Kung okay lang, kung maraming pasyente, umabot na yan ng 100 peraso, 50. Wala nang tanong-tanong. Wala nang tanong-tanong, matatapos na agad. Kuya Andy, meron po bang kaming lagundi at tanim po? Pwede po bang pagsuob yung lagundi, pwede rin po pansuob yan. At saka yung, ano bang tawag dito? Kasi dito nasasanay na kasi ako magsalita sa Kapampangan eh. Ang tawag dito, sambong. Yun, tagal po sambong. Yung lagundi pati sambong, pwede po yun. Kung mahirapan kayo maghanap ng banaba. Kasi yung banaba po, karami nakikita yan. Yung banaba sa simbahan, sa eskwelahan. O kaya sa mga puno nasa may kalsada, malalaki po yan. O pwede po yan. Para laging fresh ang katawan nyo. Hindi ko kayo inutusan na araw-araw kayo magsuob ha. Pwede isang linggo, isang beses lang. O kaya isang linggo, 2 beses lang. At maglagay po kayo na lang sa dibdib sa kasikmura pagkatapos. Nasa sa inyo na po ang pagsuob o 8 to 9 o 4 to 5 ng hapon. Nasa sa inyo na po yan. Tapos kinabukasan, di po kayo pwedeng maligo ha. Tapos kahit uminom lang kayo ng 1 pirasong Biogesic, okay na po yun. Kahit Bioflow, pagkatapos nyo po magsuob, para hindi kayo kung hapon po pala kayo magsusob, gabi na kayo uminom ng gamot. Pero kung magsusob kayo ng 9 to 10 o 10 to 11, bahala kayo, hapon na kayo inom ng gamot. Kasi magbubukas po yung roots nyo. Ay po, watching pong Hong Kong. Paano po ba yung pagbanaba, manggalang at po ahon, guyabano? Dito, pwede po ba kahit 2 lang? Pagbanaba po, pwede naman po yun. Pero kailangan po siya, umaabot siya ng 7 hanggang 14. Hindi po siya pwedeng bumaba sa 7. Yung mangga po, kung mangga lang, hindi po pwede po yun. Yung guyabano, at saka yung dahon ng bayabas, siguro naman po marami ng dahon ng guyabano at bayabas. Kung wala naman po kayo makuha banaba at may dahon naman po kayo ng guyabano, yung guyabano kasi yan ang magkocontrol sa namamaga natin muscle. May sekreto kasi ang guyabano. 2 purpose ng guyabano. Siya yung mga minsan yung katawan natin para tayong parang masakit na hindi naman natin namamaga. Yan po ang magkocontrol sa kanya. Pwede po yan dikdikin, pero huwag niyo pong hayaan masira. Pero idikit nyo lang po sa balat nyo, tapos talian nyo lang po ng panyo, mantela. Mararamdaman nyo may gumaganon po sa balat nyo, kala nyo minamasahe. Pero mas maganda po talaga yung suob kasi na-testing ko na. Lahat naman po na sinasabi ko sa inyo, tinetesting ko lahat sa katawan ko yan. Basta yun lang po ang gagawin nyo. Ganun lang. Kung nahirapan kayong huminga, konti, para hindi po, alam nyo naman, automatic, COVID na agad. Kaya mas maganda po gamitin nyo na yun pag nahirapan kayo at namamagay yung mga muscle nyo at hindi lumalabas yung mga pawis nyo sa roots. Kasi pag lumalabas ang pawis nyo sa roots, healthy po ang katawan natin at tinatagak-tak tayo ng pawis. Depende naman po sa pag-inom po yun ng tubig. Kaya masama po ba yung hindi naman po masama yun sa stroke. Ginagamit ko nga po sa stroke yan. Yung ginagamit ko po sa pasyente ko, inuutusan ko po yan. Yan pong gawin nyo kasi yan ang sinaunang paggagamot. Marami akong alam sa sinaunang paggagamot.
Sinabi ko nga sa inyo, hindi lahat ng bagay pwede ipitin. At hindi rin lahat ng bagay pwede. Pero minsan, ayaw gawin ng pasyente kasi mawala silang mahanap na dahon. Kasi yun ang dahon ay sinaunang medisina. Yun po yung magagawa ng mga bagay na kukontrol sa paglalamig natin. Diba pag nilalagnat tayo, nilalamig tayo. Tapos, ayaw natin mga ventilador, kahit mainit, nilalamig tayo. Sir, paano po ba yung may nagpaparamdam dito sa bahay namin? Castro Estrada. Yung nagpaparamdam po sa bahay nyo, magdasal po kayo ng tatlong ama namin, tapos isang Abaginong Maria, at isang sumasampalataya na lang po. Tapos sabihin nyo, magsilayas kayo mga masasamang espiritu. Kasi kung utusan ko kayo mag-insenso, baka mapahamak lang kayo. Tapos, maghanap kayo ng holy water doon sa simbahan at manghingi po kayo, basbasan nyo po. Pero huwag kayong magpapatay ng kandila pag kayo ay magbubuhos ng holy water. Kasi, baka atakihin po kayo ng kalaban nyo dyan sa loob ng bahay o anumang elemento dyan. Kasi yung iba po, nag-iinsenso, napapahamak. Marami na po yan akong narinig na kwento sa mga pasyente ko. Lalo lang po sila napapahamak. Lalo lang po napapahamak. Meron pa akong alam sa ibang sa paggagamot eh. Wala pong guyabano eh. Akong nakikita dito, may nakikita lang akong banaba, mangga, bayabas. Kung wala po kayo makitang guyabano, pwede na po yung banaba, alisin nyo na po yung mangga, bayabas na lang po. Yun po. Kung wala po kayo makita ang guyabano, banaba na lang po at alisin nyo na po yung mangga at bayabas na lang. Banaba at bayabas na lang po gamitin nyo. Katulad kasi yung tanong ni Castro Estrada, dinlit yung message niya. Paano daw magpalayas ng masamang espiritu? Hindi po ganun mabilis magpalayas ng masamang espiritu. Subukan yung palayasin ko kayo sa bahay nyo. Anong gagawin nyo sa akin? Papatayin nyo ako, di ba? Pag pinalayas nyo sila, atakihin ka nila. Pag natutulog ka, palalakihin nila yung paa mo. O anumang parte ng katawan mo pag pinagtripan ka nila. Ganun po yun. Kaya mahirap po yung iano ko sa inyo, Castro Estrada, na pwede. Kung meron po talaga kayong kilalang manggagamot na marunong magtabi ng mga bad spirit, pwede nyo po siyang pa-insensuan yung bahay nyo. O kaya sa pari po, pwede rin po. Kasi kung utusan ko kayo mag-insenso, magagaya kayo doon sa may pasyente, doon sa may Kalasyaw. Nag-insenso sila, nag-insenso. Naglabasan lahat ng mga masasamang espiritu. At pinadala pa ako doon upang basagin at selyuhan ulit ng panibago. Bago mapahinto yung mga naririnig nilang mga baboy damo, kadena naglalakad, may kumakatok sa pintuan, yung mga ganun po. Mahirap po basta-basta magpalayas ng masamang espiritu. Tandaan nyo po, kahapon mayroon akong pasyenteng nakasandong lalaki. Siya ay mukhang demonyo. Nakasakay pa lang siya sa tricycle, alam ko na. At bago ko siya pinapikit at sinagot ko lang siya, simple lang. Pag tinanong kita, lalaki ka, babae, anong sasagot mo? Ang bilis niya sumagot, lalaki. Tinanong ko kung anong pangalan ng asawa mo. Kasi siya ang pinakasalan mo at ilan ang anak mo. Ngayon, pikit. Narinig nyo lang naman ang sinabi ko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, at binulungan ko lang naman yun sa ulo niya. Yun lang naman sinabi ko. At kung meron man talagang nanakit na espiritu dito, anumang espiritu nagpapasakit sa kanya. Ngayon, gusto kitang makausap sa espiritual ng Diyos. Kung meron man. O kita mo, naligo siya sa sarili niyang pawis. Anong sagot niya agad? Demonyo ako. Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay niya. O, isipin mo, may demonyo sa loob ng bahay mo. Alam niyo mo ba yun? Tinanong ko kung saan niya nakuha ang sakit yan. Kasi nagdadrive siya ng motor ng single. Sa highway siya dumadaan sa mga gubat-gubat. O, ang isip ko, ang demonyong ito ay doon niya nakuha sa kalsada
At doon naman siya nagtatrabaho sa mall. No, kaya sa mga sa mall, mayroon mga body spirit na kukuha o kaya dito sa kalsada. Yung pala, bigla siyang sumagot. Yung demonyo, doon daw siya sa loob ng kwarto niya nakatira, doon sa loob ng bahay nila. No, isipin niyo po yun. Katagal-tagal na ng demonyo doon sa loob ng bahay nila. Kaya ngayon po ang ibig ko sabihin, hindi po talaga basta-basta nagpapalaya sa masamang espiritu. Kung talagang pwede po kayong mangutang, maghanap po kayo ng manggagamot o pare na magpapalayas nito. Huwag nyo na pong subukan. Kasi pagka minsan mapasama pa kayo, sayang pa yung tinitipid nyo. Kaysa maghanap na lang po kayo ng taong marunong magpataboy nito at marunong magbasbas. Kahit sino po manggagamot basta't marunong po siya. Nasa kanya na lang po kung magkano po ang ibabayad at ibibigay nyo o nagpapabayad siya. At wag na po kayo manghinayang. Kaysa kayo pong gumawa, baka mapasama lang at kawawa naman po kayo kung kayo ibibigyan niyan sakit o kaya pamilya nyo. Madodoble po ang gastos. Ilan po yon, David Castro. Nagpagawa na po kami ng kwarto nung tapos na po nagmarka yung mukha ng lalaki na matanda sa daigdig. Pag ganyan po may nakatira po sa inyo, Castro, sir, sa loob ng bahay nyo. Kung ako mapapayo ko sa inyo, kung utusan ko naman kay lagyan to ng maghanap kayo ng holy water, subukan nyo po. Para lang to ha. Para konting tips ko lang to ibibigay sa inyo. Makinig po kayo, Castro. Maghanap ka ng asin, bawang, luya. Pero hindi mo sila pwede pagsamahin. Yung bawang, ilagay mo sa plastic ng yelo, kahit plastic ng pambigas. Yung bawang, butasan mo ng konti para hindi sumingaw. Para sumingaw. Tapos yung luya, wag mo pong babalatan, talian mo na lang. Tapos yung asin, ilagay mo sa plastic, butasan mo kasi para hindi po siya maging tubig. Isabit mo po siya sa mga pintuan nyo at bintana, lahat po. Tapos, pagpatak ng 6 ng gabi, humingi ka na ng holy water ng umaga pa lang. Pagpatak ng alas 6 ng gabi, mag-holy water ka. As manalangin ka, sabi mo, in the name of the Jesus, lumayas ka sa bahay namin sa pangalan ni Yesu Kristo. Inuutusan kita sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Kristo, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun na lang po ang pinakamagandang tuturo ko sa inyo. Pero magbubukas po kayo ng kandila at isa-sign of cross nyo to sa noo nyo. Hindi po kayo pwedeng hindi magbukas ng liwanag kasi para magabayan kayo ng Diyos. Yun lang po may tuturo ko sa inyo. Castro Estrada po. Salamat po. God bless po. Napaka-cool po yun Pwede po kasi ako dito, pwede po sa loob dito sa amo ko. Jubidin Pintura. Pwede rin po yun. Basta't gagamitin nyo po ng tubig. Kasi, hindi naman po ako ang nagsusuob sa inyo. Kasi yung dahon yan, dinadasalan ko rin yan. Bago ko ibigay sa pasyente yan. Yung tubig po doon sa healing water ko sa Facebook page ko, nandun na po yung panalangin. Yung pong gamitin yung tubig. Para tumalab. Hindi rin po yan tatalab basta-basta kung hindi nagkaisa ang halamang gamot at ang panalangin at sa tubig ng healing water. Nandun na rin po yun. At kung wala po kayo palang makuha Castro Estrada ng tubig na healing water, pumunta po kayo doon sa Facebook page ko na Tatak Albularyo. Pwede nyo pong itapat yung tubig na yon at manalangin kayo. Kung gusto nyo, habang nagbabasbas kayo ng bahay nyo at naglalagay kayo ng alas 6, hello speaker mo at i-rewind mo lang yung video ko doon sa Facebook page ko. Yan, aya mo yung demonyo, parang ako na rin nagpapalayas nyo. Huwag kayong mag-alala minsan. Pwede nyo pong gawin yun. At least, hindi kayo gagastos. Yun lang po masasagot ko. Pwede nyo po i-rewind yun kasi may kasama pong panalangin doon. Naririnig naman nyo po ko yung nananalangin. Pwede nyo pong gamitin nyo. Parang nandun na yung spirit ng Diyos. Hindi po ko yun yung salita ng Diyos. Yun po, pwede nyo po gawin nyo. Yun na po may tutulong ko sa inyo. Para hindi na po kayo kabahan sa bahay nyo. At sa kwarto. Pwede nyo pong gawin nyo. Marami pang bagay na
paggagamot. Katulad po sa iba, kaya nga sinasabi ko sa inyo, mataninghaga po talagang paggagamot sa spiritual. Marami pa. Katulad dito, maraming gustong pumunta, mayroon pong gustong pumunta rito ng kausap ko yung kanina taga Pulilan po siya, Bulacan. Marami na po siyang pinunta manggagamot at namatay na daw po yung manggagamot. Nagulat ako, namatay ba yung manggagamot na ginagamot kasi yun ang sagot niya. Una sa akin, hindi po, namatay na po siya dahil bigla pong inatake. Kaya sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Sabi ko, hindi ko rin alam kung anong nasa loob ng katawan mo. Mas maganda pagka mahigit 10 na nagamot sa'yo at pabalik-balik lang at wala naman tagang makita medisina, ay talagang ganyan personal ko na po kayong gagamutin kasi baka meron pong palipad na hangin na class A dyan. Naalala ko tuloy yung kalabang ko sa taga City Halls na class A na napapagalaw niya yung bagay at baso, hangin. Talagang napakataas po yun. At hindi ko po ginamitan ng ipit yung kundi panalangin lang para tumawag sa Diyos. Marami pong ganun taktika sa pagpapagamot. Magandang gabi po sa inyo. God bless po. Magandang gabi din po ni Mary B. God bless po. Yun po yung tinuro ko na po sa inyo yan, ha. Kung paano po gamitin ng tubig. Katulad po sa inyo, Castro, nahirapan po kayo, walang problema po yun. Pwede nyo po yung gamitin. Kuya, paano pong palakasin ang sense? Paano palakasin ang sense? Simple lang. Maging totoo ka sa iyong sarili. At tanggapin mo kung sino ka. At tanggapin mo pagkakamali mo. At maging mapangkumbaba. At hindi pwede mainitin ang ulo. Marunong magtiis. At laging tumatawag sa Diyos. Kusang lalakas ang sense natin. Hindi nyo ba alam, lahat naman ng tao ay malakas ang sense. Hindi lang ito magamit kasi napupuno ng masamang espiritu ang ating isipan at mga mata. At ang ating puso. Kuya Andel, pwede po bang magpaalis yung spirit dito sa bahay? Kasi meron din po siyang binabantayan na kaya yung kayamanan, pwede mo naman gamitin yan diba sinabi ko nga dito kanina, yung katulad nagtanong si Castro, natatakot siya, yung healing water ko doon sa Facebook page, naririnig nyo kung nagsasalita sa panalangin, diba? Pwede nyo gamitin yon at i-repeat nyo na lang. Parang ako na rin yung bilang alipin ng Diyos, ako na rin yung kasama nyo dito sa lupa. Pero siyempre, ang Diyos pa rin na nagsasalita at nagdalangin sa aking bibig. At number 1 siya ang kasama nyo. Pwede nyo gamitin yon at yung tubig, ay yung pinagdasal ko doon, ay pwede nyo pong palayasin. At buksan lang. At manalangin ng manalangin. At manalangin ka lang ng Ama namin, Abaginong Maria, paulit-ulit lang, palayasin ang masamang espiritu. O pwede yun, walang masama. Kasi kung mayroon siyang binabantay ng kayamanan, depende din yun kung bakit ayaw niya umakyat. Kasi kung marami na akong ganyang in-insensong bahay, ang ginagawa ko kasi, ginagamitan ko sila ng kandila at pinagtitiri ko. Pangalawa, pinaduduguan ko yung buong bahay. Matrabaho talaga. Pero kung wala naman sila kasing ginagawa sa inyo at binabantayan lang at hindi naman kanya binibigyan ng sakit at problema o anumang financial sa bahay nyo, mo na lang siya pakalaman. At alam niya naman na nanalangin ka sa Diyos, at hindi kanya papakalaman. At pabaya mo siya at importante, meron siyang may pagkatakot siya sa iyo. Kasi pag may kayamanan kasi, ang ilalim ng lupa, meron doon na matinding kim-kim. Ibig sabihin ng kim-kim, yung pagnanais na wala dapat makakuha sa kanyang kayamanan. Gagawa siya ng bagay na hindi mo ito pwedeng pakalaman dahil gagawa siya ng matinding graduation na masama. Yun lang.
Para sa akin, wag mo na lang pakalaman kung wala naman siyang ginagawa at hindi naman kayo nahihirapan sa pinansyal. Kasi baka palayasin mo pa siya, lalo lang tayo magkaroon ng problema niyan. May technique pa kasi doon, pinaduduguan yung bahay. Kaya mahirap talaga magpalaya sa masamang espiritu. Kaya yung iba, hindi maiwasan na nagkakaroon ng sakit. Lalo, pero kung kaya mo at malakas ang loob mo, gawin mo. Bilang alipin o instrumento ng Diyos at nagagamot ka naman, gawin mo. Huwag kang matakot. Baka minsan pagsubok sa'yo ng Diyos yan. Minsan tinitingnan ka rin ng demonyo. Kung hanggang sa pananampalataya at pananalig ng isang tao. Ang pagdarasal lang naman hindi naman kailangan ito talagang yung magdarasal ka sa Diyos na talagang todo-todo. Simple lang pagdarasal sa Panginoon Kristo. Ako nga, sinasabi sa inyo, simple lang ako magdasal sa Diyos. Hindi niya naman ako pinahirapan at naririnig niya naman agad daw yung mga sinasabi natin. Isuko mo lang naman daw ang iyong sarili. Isuko lang daw ang ating sarili sa Diyos. Tanggapin natin ang ating pagkakamali. At magpatawad tayo. At humingi ng kapatawaran sa Diyos. At mahalin natin ang ating pamilya, ang ating magulang, mga kapatid. At ganon din ang mga taong nagpapahalaga sa iyo, ay pahalaga mo din. Yun lang. At huwag masyado mag-isip ng mag-isip. Enjoy lang ang buhay. Alam naman ng Diyos ang nangyayari sa atin kasi lagi tayong tumatawag sa Kanya at nakikita niya tayo at naririnig niya tayo dahil sa puso natin si Jesucristo, si Jesus. Opo Kuya Andy. Mabait daw po naman kasi hindi naman po niya kami ginapa at hindi naman po kami binibigyan ng sakit. Mabait naman pala Hayaan mo lang siya. Ang mahalaga sa kanya ay kayamanan niya. Pabayaan mo siya dyan sa kayamanan niya. Ayaw niya umakit sa langit Mas gusto niya yung kayamanan niya. Yun lang masasabi ko sa lahat. Basta't lagi lang tayo magtiwala sa Diyos at huwag tayo mawala ng pag-asa. Dahil ang Diyos ay lagi nasa puso natin. Kasi, isipin nyo, kung hindi totoo ang Diyos, siguro patay na ako. Namatay ako ng katulad doon sa bata sa Jessica Soho, yung batang payat. Maaalala ko ang sarili ko sa batang yon. Pero pinagdadasal ko din yung batang yon. Umabot lang ng 1 linggo yon. Simula yung linggo pinakita hanggang susunod na 1 linggo, mabubuhay na yung batang yon. At nakita ko ang kanyang spiritual. Pero kailangan kasi sa paggagamot at yung nagpapagamot ay malakas ang pananampalataya at pananalig. Kaya ang sinabi ko sa inyo, hindi tatalab ang tubig dahil kung hindi tayo nananalangin sa Diyos. Dahil ang panalangin ay pinaka-importante sa lahat. Dahil yan ang sinabi ng Diyos sa akin. Mismo ang liwanag ang nagsabi sa akin, galing ito sa langit habang ako'y natutulog. Yan lang sinabi niya sa akin, wag na wag kang makakalimot manalangin sa akin. At wag na wag mo akong kakalimutan na dalawin sa aking tahanan. Kaya sinasabi ko rin sa lahat ng pasyente ko, mahirap naman kasi utusan yung pasyente pag gumaling. Magsimba ka, manalig ka, linggo-linggo magsimba ka. Hindi mo naman pwedeng sabihin yun. Kailangan sabihin mo lang sa pasyente. Isa lang. Suklian mo ng kabutihan ang ginawa ng Panginoong Kristo sa iyo. May edad na po kayo. Alam niyo na po yung tama at mali. Minsan, dalawin niyo ang Panginoong Kristo sa kanyang tahanan. Kaya anuman reliyon niyo. At minsan, manalangin kayo. Minsan, yayain niyo po siyang kumain. Kasi kung sabihin ko naman linggo-linggo ka magsimba, ay kung di niya magawa. Kaya yun lang ang sinabi sa akin ng Diyos. Wag na wag ako daw makakalimot. Kaya yun lang naman ang sinasabi ko sa mga pasyente ko. Basta't importante, enjoy mo lang ang buhay niyo. Kaya nagpapasalamat ako sa iba-ibang bansa
Kaya nga sinabi ko sa inyo, yung Google AdSense ko, dumating na. Salamat sa nagbigay ng pagkabit ng wifi. Salamat din yung nagpabigay ng 2K sa paggawa ng savings account ko sa YouTube ko. Salamat din po sa kanya. Kita nyo yan ha. Simple lang daw ako magdasal. Nag-donate lang yon. Taga ibang bansa. Nurse. Yung sa ibang bansa. Lalaki siya ha. Hindi siya babae. Sabi niya sa akin, ikaw lang nakita ko naggagamot. At lahat naman ng manggagamot sa YouTube ay nakasubscribe ako. Simula sa sikat at hindi sikat. Hindi ka nagsusot na maraming batingting. At Tagalog na Tagalog lang ang sinasabi mo. Natutuwa ako pag narinig ko si Ella at si Iya. Mga kerubin ng Diyos. At pangalawa, natutuwa ako dahil hindi ka naggagamot, nakasando at ginagalang mo ang Panginoon Kristo. Masaya ako at pinanood ko lahat ng video mo. Kahit nagla-live ka minsan ay hindi man ako nagla-like, basta't nakikinig lang ako sa iyo. Napakasimple lang ang ginagawa mo, paggagamot. At saka wala kang maraming sinasabi at prangka ka maggamot. At tinatanong mo lahat ng bagay. At binibigyan mo ng pagkakataon ng mga tao masasama at magbago. Yun, doon ko naisip ang mga taong yun ay naiisip nila yung mga sinasabi ng Diyos. Hindi naman kailangan kitilin mo ang isang tao. Alam nyo ba kung parurusahan ko lang ang mga mangkukulam? Kahit ubusin ko sila ng ubusin, hindi naman sila maubos. Dahil yung demonyo, kung ang pulis at sundalo ay ilang libo dito sa Pilipinas lang ha, hindi nasama iba-ibang bansa. Kung sundalo at pulis, kasama na rin yung mga lahat. 10 beses pa ang dami nila sa pulis at sundalo. Paano mo mauubos yun? Times pa yun. Kaya masaya. Opo, kaya isipin niyo yan. Hindi naman ako naniningil, pero may nagbibigay. Kaya masaya ako. Yan. Katulad yan, may darating sa blessing ulit. Alam niyo pa yung isang blessing na darating? Malay niyo lang ha. Magagamit ko yun sa pagbablog ko sa Facebook page ko at saka isa sa YouTube ko. Alam niyo naman po yung kailangan dalawang cellphone. Di ba? Bobby, magandang gabi po, Apo Andy at sa lahat po. Pamilya mo, magandang gabi din po. Isipin niyo po yan. Hindi ko kilala yung nagdonasyon sa akin. At hindi po siya nagpakigamot sa akin. Hindi, natutuwa lang daw siya. Dahil wala daw akong tato. At wala daw akong maraming burloli sa katawan. At napakasimple ko lang daw magsalita. At hindi niya pa ako nakikita ng gamot na nakasando. At natuwa daw siya sa akin dahil sa buhay. Doon kay Ella, kay Iya, pati doon sa buhay ko. Totoo naman yun at sinasabi ko lang naman talaga. Sa sabsaban lang naman ako dinampot ng Diyos, kaya mananatili ako doon. Yun, doon lang ako natuwa. At doon lang ako naging masaya. Sa wifi, 2K sa savings account. May dumating pa ng tagba nito yung Google AdSense ko. Yan po yun. Magandang gabi po. Magandang gabi din. Basta't sinabi ko nga sa inyo, huwag lang kayo susukot tumawag sa Diyos. Ako na nagsasabi sa inyo. Tinuro ko na sa inyo ang pagsusuog. Kaya pag mga lahat ang nanood dito, ay huwag po kayong mag-alala at pwede nyo pong panoorin at i-repeat yung tuwing Sabado na po yon, maghihiling water ako. Kasi pala Biyernes, minsan meron po akong service kaya hindi ko yung magagawa. Tuwing Sabado po yon, healing water at panalangin. Pwede nyo po yon sabihin at itaboy ang mga masasamang espiritu sa loob ng kanyang tahanan. Ulitin ko, minsan hindi na po ako magagamot pag mahigit 10 manggagamot na ang pasyente, lalo kung sa online. Gusto ko na po sa personal.
Kasi nagbubukas po ang portal. At hindi mo na po ito nasasarado, nababaliw na po yung tao. Totoo po ba naman? Totoo po ba naman, Apo Andy, kita? Totoo. Tato po naman, Apo Andy, kita. Salamat po. Ang gandang gabi. Joyce. Kasi masaya lang po talaga ako doon. Kasi hindi ko po kasi kayang paano at nanonood lang pala siya sa akin. Kasi ang sinabi niya sa akin, tumawag po siya yun. Long distance pa sa number ko. Magdo-donate daw siya. Magdo-donate daw siya panlagay ng wifi. Kaya nagpasalamat ako. At yun, may dumating na blessings, Google AdSense ko. Pagkasabay nito, umaga dumating sa kartero. Tumawag siya ng bandang alas 12. Nagbigay po siya ng pera ng ganyan. Tapos, nagpa-savings account na ako. Dahil sa Google AdSense ko, dumating na. Tapos, nagpakabit na rin po ako ng wifi. Kita niyo po yun. Natuwa lang po kasi siya daw. Wala daw ako barloloy. Tawa ko doon sa barloloy, sinabi niya. Yung pala sinasabi niya, yung mga marami daw anting-anting at mga maraming sinasabi. Alam niyo naman daw yung Latin. Kasi nagsisearch naman daw siya sa Google yung mga sinasabi. Pero, isa kang Pilipino at Tagalog lang ang sinasabi mo, okay lang yung English and the name of the Jesus lang. Pero simple lang ang sinasabi mo, bakit ganun? Kaya sinabi ko sa kanya, hindi ko rin po alam. Malay ko po ba yan? Apo, ipapagawa ko po sa lola ko po bukas yung sinabi nyo at maglagay ng mga asin at bawang itisi po. Opo, tama po yung Castro. Gawin nyo po yun. At kumuha po kayo ng tubig doon sa healing water doon sa Facebook page. Alam nyo po ba, bago ako pinahintulutan ng Pong Nazareno mag ng healing water sa dahil marami nagre-request niyan sa Facebook page at gusto nila. At marami nagme-message sa akin kung kailan daw ulit ito tuloy-tuloy. Sinabi ko, alam niyo po bang nakuryente pa yung buhok ko dyan at pinanginig pa yung mga paa ko? Kasi yung salita po niyan ay hindi yan pinag-aralan. Sinabi ko nga sa inyo, paulit-ulit ko na lagi sinasabihan, na hindi po yan kinuha sa YouTube na dasal o kanino mamang gagamot. Yan po ay galing sa Panginoong Kristo. Habang ako'y natutulog, nilagyan niya parang memory ang utak ko. Dahil alam niya naman kasi hindi ako nag-aral. Kusa yan po, isinulat ng mga kamay ko na hindi ko mapigilan. At kusa na lang yan lumalabas doon sa ballpen ko anong sasabihin. Yan po yan. Kaya mahiwaga po yan dasal na tubig ng panalangin yan. Hindi po yung karaniwan. Kung ako ay umiinom nga ako niyan, kayo pa kaya hindi ko painumin ng aking ama. Ako nga, pinapainom niya yung tubig niyan eh. Dahil kahit sa sarili kong bibig at ginagamit niya. Road to 4K ka na po ako, Andy. Opo, road to 4K na po ako. Kaya nagpapasalamat ako. Maraming. Kulang pa yan. Darating din ang panahon po yan. Pero, marami pa akong bagay na pagsubok ang dadaanan eh. Dahil, bago ako napunta sa Pampanga, sinabihan ako ng aking ama, darating ang panahon na marami kang ka-challenge. Ibig sabihin, marami kang katulad mo. Pero doon ay yung iba ay hindi totoo. Nagaling sa akin ang kakayahan nila. Kaya rin nilang gumawa ng himala dahil ang kalaban mo ay dati sila. Kaya lagi ka mag-ingat. Nasa iyo ang aking mga mata at nasa iyo ang aking basbas ng ng kanyang mapagpalang kamay. Yun lang ang sinabi ng aking ama. Pero hindi ko na yan pinapakalaman. Bahala na kung kanino matapat yung pasyente, okay lang po yun. Basta sinasabi ko lang ang totoo. Sa Bible, yung hindi pa pinapanganak si Papa Jesus ay marami rin manggagamot.
Kaya lagi po tayong handa at manalig at manampalataya. Huwag lang po tayong bibitiw sa panalangin. Hindi ko po ba mahanap kung saan po yung dasal nyo sa healing water eh. Pag nag-healing water po ako, may suot po akong pong Nazareno. Hanapin niyo po doon yung August 7, 2021. Sa Facebook page ko po yung Tatak Albularyo. Facebook page po yun, Tatak Albularyo Apo Andy. Pag nakapong Nazareno po ako, doon po ako nag-healing water. Hindi po ako pwedeng hindi mag-healing water na hindi ko suot. Yun ay pinabili sa akin ng Panginoon Kristo. Kasi siya po ang magbabasbas. Andun po yun. August 7, 2021 po yun. Online link po yun, panalangin. Makikita nyo po yun, search nyo lang. Kasi sunod-sunod po, isang araw nag-upload ng video eh. Madali nyo lang po makita yun. I-like nyo muna po yung Facebook page ko. Like, sabay follow, makikita nyo po doon. Hanapin nyo po yung pinaka-main, yung pinaka-lahat ng video. Makikita nyo po yun. Ibaba nyo lang ibaba. Yung Sabado, nag-i-water po ako niyan. Pero ang akin lang po masasabi sa lahat, maraming salamat po talaga sa lahat. Maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin sa ibang bansa, dito rin sa Pilipinas. Maraming salamat po talaga. At baka may dumating na naman po blessing. Ewan ko po. Hindi ko alam po anong ginagawa ng pong Nazareno minsan. Pero meron ito, mabuti na alala ko pala. Bago ko sagutin to si Lee. Ito, paalala lang to. Ito, katang isip. Naalala niyo po ang sinabi ko ng aking ama sa panaginip na mabibitak ang lupa at parang tsokolate. Pero hindi dito sa ibang bansa yon, ay hindi dito sa Pilipinas, sa ibang bansa yon nangyari kasi wala akong makita at alam ko naman dati ako sumasama sa BBA sa Divisoria sa mga akong kalakal-kalakal. Hindi ko pa ho siya nakikita kahit sa TV. Sa ibang bansa yon. Malayo pa lang sinabi ng aking ama yun pero ayoko magsalita. Ngayon may binigay na naman po siyang pangitahin sa akin. Magdidilim ang langit. Parang nakakatakot na hindi mo mawari. Magdidilim ang langit at parang nakakatakot na hindi mo maintindihan. Pero putol pa ha, hindi pa masyadong to perfectong pangitain kasi nagising ang diwa ko agad. Kasi kung umabot ako ng 5 minuto o 10 minutes, kahit 3 minutes lang doon sa aking pangitayan, malalaman ko kung anong posisyon, kung saan po yun. Tapos, mawawala ng ilaw, magdidilim. Pero nakakatakot. Pero ako'y nanalangin agad at huwag sana mangyari. Mayroon magdilim ang langit tapos biglang mawala ng mga ilaw. Para pong zombie yung lugar natin. Parang ganon. Pero humihingi po ako ng konting pagdarasal sa panahon na gano'n. At samahan nyo rin po ako manalangin. Hindi naman po para sa akin yun eh. Para din po yung sa ating lahat sa pamilya natin kung sa mansan may mga pamilya tayo sa ibang bansa. Manalangin po kayo. Huwag nyo po pahintulutan yun. Huwag po sanang pahintulutan ng Diyos. Maraming pangitay ng Panginoon Kristo sa akin binibigay minsan kaso hindi ko pinagpapapansin kasi ayaw ko ng ganyan kasi nakakatakot. Pag sinabi mo sa tao, baka sabihin may kleng-kleng na tayo. So, pangalawa, mababaliw ka. Bagay, totoo naman sinasabi nila. Yung mga manggagawa, may kleng-kleng daw. Yun lang po. Naalala ko lang po yun. Kuya Andy, may sasabihin po ako sa inyo. Galing po to sa pasyente ko eh. Nagtataka daw po sila. Bakit daw po napakainit at may kuryente daw po yung stick at pinahawakan ko sa kanila pagkatapos ay bumamutin wala naman daw. Yung stick niya na ginagamit ko yung binasbasa ng pong Nazareno, hindi nga karaniwan dasal yan. Sinabi ko nga sa yan kasi nagagamot ka lang. Sa umpisa, masayang-masaya ka. Marami ka pang bagay matututunan dyan sa stick niya. Diyan mo madidetect yung mga patay. Sa papel, hindi naman kasi nadidetect yung patay. Papel yun eh, manipis. At wala siyang, hindi niya kayang detekin.
Minsan gumagamit na lang ako ng papel kasi sanay meron akong pakiramdam. Yung hindi ko pa 'to nagagamit yung pakiramdam ko, puro stick lang ang ginagamit ko. Pag kasi sa stick sumusobra agad ang init. Para siyang magnet na dumidikit sa isang bagay na kumikislap o anumang bagay na kuryente. Hindi naman gagalaw yung kung wala talagang sapi. Pwede naman maglinis na dilat ang mata eh. Pero mahal. Pwede ka maglinis ng sa spiritual cleansing spirit o spiritual cleansing. Pwede dilat ang mata. Pero matagal. Mas maganda nakapikit ka para kang nananalangin sa Diyos. Tapos palilinis. Pwede po yun. Yung ganyan dapat matuwa ka. Kasi yan ay biyaya ng Diyos. Diba sinabi ko sa inyo, hindi ang karaniwan dasal. Hindi ko yan pinag-aralan. Hindi nga ako marunong magbasa ng Latin. Lalo English, hindi ako marunong magbasa. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan ay hindi yan pinag-aralan. Kusa ibinigay ng Diyos yan. Marami pang bagay na akong natutunan talaga. Hindi ko pa ito masyadong ginagamit. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lahat naman tayo ay mahal ng Diyos. Lahat tayo ay pantay-pantay ang pag-ibig niya. Wala nang VIP. Kahit nga ako, pag ako nagkasala, papaluin yung puwet ko. Pangalawa, babawasan niya kapangyarihan ko. Importante kasi sa paggagamot, matinding pananalig at pananampalataya. Kaya minsan sinasabi ko na sa pasyente ko, pag magdadala kayo ng pasyente, wag naman yung yung matagal na. Wala namang problema maghanap ng gamot eh. Wala namang problema mangutang. Pwedeng bayaran pag talagang naibusan ang karamdaman ng pasyente. Pangalawa, pag masama lang ang pakiramdam, pangangati lang, pwede na po kayong gumamit ng healing water. Tapos, yung sa healing water, doon ko na po yung nilalagay sa Facebook page. Tapos pangalawa, meron lang po kayong guyabano kaya bayabas, isusub nyo lang po yung katawan nyo. O kung meron man po kayong dahon na sepertina, uminom po kayo ng 2 dahon lang kada araw-araw. I-straighten nyo po yon ng 2 weeks para mamatay po lahat ang bakterya at madumi at maiihin nyo po. Opo kuya, nakaranas na din po ako ng napatay na kailangan daw ng dasal. Pwede yan. Minsan yung stick, hindi siya umiinit at hindi siya nakukuryente. Kung di malamig, malalaman mo agad na patay siya. Pero sinasabi ko lang sa iyo lalo ngayon binigay sa ng Panginoon Kristo yan. May basbas niyan. Kumanda ka dahil padadalahan ka ni Satanas ng pasyenteng walang sapi. At sasabihin niya may sapi siya. Mararamdaman mo ito. Magpaparamdam sa yung mga stick na yan. Ginawa na rin sa akin ni Satanas yan. At kahit sabihin niya galing siya sa ibang manggagamot. At padadalahan ka niya na isang kalaban na wala naman tagang sakit at sisirain niya ang paggagamot mo. Maraming sumubok sa akin yan dito. Kahit kapwa ako manggagamot dito sa Pampanga, 2 beses na ako siniraan. Yung isa tigok na. Yung isa naman, yun, matinding pinsala at sakit. Yung isa naman kinarma. 3 sila. Kinarma. Kaya mo na yun. Wala pakalam sa kanila kasi taga rito sila. At matagal na sila rito dahil nakapag-asawa lang naman ako sa Pampanga. Sila nagpapapansin. Yun lang, ang pakiusap lang. Kasi pagka nagpupunta kayo sa ibang manggagamot, ito binibigay ko na ito kung tip sa inyo ha. Pakisabi doon sa pinuntahan yung manggagamot. Panalangin ang iyong ulo upang selyuhan ito. Kung gumaling kayo doon, ipanalangin niya. Pag hindi, at hindi niya makuha, ipagdasal niya kasi marunong naman siya maggamot, marunong dapat siya manalangin para hindi po tuloy-tuloy pumapasok yung mga masasamang espiritu doon sa pasyente. At maghanap po kayo ng maghanap. Huwag po kayong mahiyang mangutang o manghiram ng pera kahit kanino o anuman kung hindi talaga makita ng medisina kasi minsan nabibigyan ng pinsala ang pasyente na mas malala.
Kasi minsan hindi ko na inaalam, lalo pagka malalala na, hindi ko maitaas yung kuryente. Hindi ko maitaas lahat ng energy papunsok sa loob ng katawan nila kasi baka mag-suffocate, bumagsak, mag-shutdown. Kailangan maaga pa lang, malayo pa lang at talagang hindi makita ng medisina, maghanap na kayo mga manggagamot kahit saan. At ang pakiusap ko lang, tips ko lang to, panalangin at paselyohan yung ulo nyo. Alam naman po nila yon. Imposible hindi nila alam yung nagagamot po sila. Ako po kuya, unti-unti na po ako nagsasanay sa mga nagpaparamdam po sa akin simula 11 years old po ako. Maganda yan, Lee. Pag unti-unti ka na nagpapasanay. At pasensya muna tayo ha. Maraming salamat po. Isang oras na po ako susunod na lang po tayo magtagalan at magkwentuhan. Marami pa rin akong ikukwento sa inyo. Kailangan ko nag-live po talaga at naibigay ko naman po yung tips sa inyo doon sa healing water at saka doon sa pag-incense. Pwede niyo po gamitin yon sa loob ng bahay nyo. At yung content tips po para sa mga magkakaroon po ng kati-kati sa lalamunan, masamang pakiramdam, nakala nyo po kinukulam kayo o yung mga trangkaso lang po, pwede nyo po kayo magsuob para mawala na po agad yung sakit. Pagkatapos nyo po magsuob, wag nyo kakalimutan na kahit isang biogesic lang bago kayo matulog, kaya BioFlu o Medical Advance, kahit isang piraso lang po. At kaya lang po ako muna po nag-live ngayon. Nagpasalamat lang po ako sa nagbigay ng mga wifi ko, tsaka sa savings account ko, at tsaka sa Google AdSense ko dumating na po. Yung tatlo po yun ay napakaswerte. Biyaya ng Diyos. Kasi alam nyo naman po yun, huwag nyo lang po kalimutan mag-like at minsan mag-skip sa panonood dahil gusto ko pong ipagawa yung altar ko. Alam nyo naman pong hindi ako naniningil. At yung may tumatawag dito, puro lang po tanong sa akin kung magkano po bayad. Hindi po ako naniningil. Bahala na po kayo. Nasa sa inyo na lang po yan. At pangalawa po, yung may alam nyo pong nagtatawas ako, hindi rin po ako basta-basta nagtatawas. Pasensya na po. Sinabi ko na po yan sa Facebook page ko. Mahirap po magtawas basta-basta. Kasi kailangan po malaman namin ang lahat ng detalye bago po ito seryohan. Pero napaka-importante po ng tawas at hindi po ito laro at hindi ito pinag-aaralan. Kusa ito. Katulad yan, ikaw Lee, malalaman mo rin ang pagtatawas. Kusa yan ibibigay ng Diyos. Pag marunong ka na magtawas at gumagamit ka na yan, bahala ka kung itlog ang gagamitin mo, kandila, bahala ka. Kusa yan lalabas. Yun nga lang, antay mo, papayat ka lang ng konti. Pero mga isang buwan, babalik ulit ang lakas mo. Okay na po kuya, ginawa po namin yung sinabi niyo po sa live niyo po about sa banal na tubig po. Maraming salamat Castro. At maraming salamat po sa lahat. Tama po kuya, hindi at nangyari na po sa akin yung basta mananalig lang po ako at kayo din po sa mga taong manalangin. Sabi ko na nga din po, lahat po ay may kasalanan at wala pong perfecto. Tama, walang perfectong tao. Lahat tayo nagkasala. Walang perfecto. Ako nga bata pa lang ako, binubugbog ako di ba dapat wala akong kasalanan? Alam mo ba ang kasalanan ko? Nagtanim ako ng galit sa taong nagbubugbog sa akin. Gusto ko siya patayin. Hindi kasalanan din yun. Kaya sabi ng Diyos, sabi sa akin ni Tandang Ermitanyo, paano mo makukuha ang kapangyarihan ng Diyos kung may hinanakit at galit ang puso mo? Salamat din po. At maraming salamat lang po. Nagpasalamat lang po talaga ako. At masayang-masaya na po ako. Hindi na tayo mabibitin minsan sa pakikipag-usap sa inyo. Kaya niyo po, marami pa akong bagay na ikukwento sa inyo at talagang ito'y totoo. Kasi masaya lang po ako at nagpapasalamat talaga ako sa Diyos. Dahil hindi na ako mamamatay sa wifi at makakapag-ipon na po ako. At yung may dumarating po na blessing sa sunod na Pasko parating at doon na po yung mahulog sa savings account na magbibigay po tayo doon ng alam niyo na yun, pangarap ko, nasabi ko na sa inyo. At maayos ko na po yung altar. At sana po, ang lagi kong pinagdarasal ay matapos na po ang COVID-19 sa buong mundo. Lalong-lalo sa Pilipinas. At magkaroon na po talaga ng maraming gamot na panlaban dito. At pangalawa, yung susunod na halala na presidente, kung sino pong karapat-dapat na iluluklok ng Diyos para pamuno sa atin. Yun lang po ang pinagdarasal ko.
at ang buong pamilya natin at sa buong mundo sa salibutan. At ayoko po makita yung panaginip kung nagdilim ang langit at namamatay yung mga ilaw at naglabas ng mga demonyo. Ewan, nakakatakot po yun. Nila po. Pero bitin po yun ha. Hindi pa yung eksaktong pangitain. Kasi pag sinabi yung buong pangitain at nakita kong posisyon kung nasaan ang lugar nito, malalaman ko kung anong posisyon po yun. Pero nagpapasalamat po ako na maraming salamat sa inyo. Manatili nawa kayo manalangin sa Panginoon Kristo. Manatili nawa kayo magtiwala sa Kanya. Manatili nawa kayong alagaan ang Kanyang sarili at ganun din ang pamilya nyo. At ang asawa nyo lang mamahalin nyo. Pangalawa, at ang inyong mga anak at inyong magulang at tatay at mahalin nyo rin ang pamilya ng inyong mga asawa. At maging kontento kayo sa inyong asawa at huwag kayong magpatukso sa laman. Dahil yan laman yan ay makakasira at para bigyan kayo ng Diyos ng biyaya. Pag tinuksot kayo ni Satanas, ito lang ang sinabi sa akin ng Panginoon Kristo. Ibaling mo yung kaliwa mong kamata at kung meron talaga, tawagin mo ko. At babaguhin ko ang iyong mga mata at isipan upang hindi ka maso. At lagi kang tumawag sa akin at para hindi ka padalahan ni Satanas. At ganon din sa salapi. Isipin mo, ito ba tama? At sino ba ito nagbibigay nito? Ano ba ang purpose nito? Kung bakit kanya binibigyan? Manalangin ka sa akin bago mo tanggapin ang perang ito. At ako ang titingin kung bakit kung sino siya. At ipapakita ko sa ito habang ikaw ay nananalangin kung baka ito ay kalaban mo. Yun lang. At maraming salamat. At magandang gabi po sa inyo. At lubos akong nagagalak at natutuwa sa todo sa sa akin. At nagpapasalamat ako unang-una, siyempre ang aking ama sa langit. Salamat. Pangalawa, ang aking asawa na si Sinda Cabilang Cruz na walang sawang nagsusuporta. Maraming salamat po. Amen. Sunod na lang po tayo ha. Thank you. Sa Sabado po may healing water ako ha. Sa Facebook page ko po. Pakishare na lang po yung lahat. Salamat po ulit. Kaya